Dahil mas mura talaga ang manok kesa ibang karne, hindi tayo pwedeng maubusan ng chicken recipes. Idagdag natin sa listahan itong creamy pininyahang manok. So start natin by marinating our chicken pieces. Gagamitin natin yung syrup ng pineapple chunks. We can also use pineapple juice if that's what we prefer. So tatakpan lang natin to at ima-marinate for 30 minutes. So habang hinihintay natin yung pag-marinate natin, pwede na tayong mag-umpisang maghiwa ng ating mga gulay. Umpisahan natin sa sibuyas, bawang, isang medium na patatas, hihiwain lang natin to ng katamtaman ng laki. Kakailanganin din natin ng isang pirasong carrot, na halos kapareho ng size ng ating mga hiniwang patatas. Hihiwa rin tayo ng isang bell pepper. Again, the same size ng iba pa nating gulay. So pagkahiwa natin ng mga gulay, pwede na natin i-start prituhin yung ating patatas at carrot. Tustahin lang natin ng konti. At pwede na nating itabi after. In the same pan, pwede na tayong mag-start maghisa. Start natin with our 1 piece of onion. Ang ating garlic. Pag translucent na yung onion at medyo toasted na yung garlic, pwede na natin idagdag yung ating chicken pieces. So at this point, yung goal natin dun sa chicken is to make them slightly brown. Pag na-achieve na natin yung color, pwede na nating idagdag yung ating marinade or yung syrup na ginamit natin from the can of pineapple chunks. And then next, we can add in our pineapple chunks. I added in 2 tablespoons of patis to taste. And then lulutuin lang natin yung chicken natin for about 20 to 30 minutes. After that, at tingin nating luto na yung chicken, pwede nating tikman at dagdagan ng pepper or salt if needed. And then, pwede na nating idagdag yung ating all-purpose cream. Pampalinamnam ng ating pinanyahang manok. At pwede na nating ibalik yung ating carrot at patatas. Hinuli ko yung ating bell pepper para malutong pa pag hinain natin. And there you go, ganun lang kadali ang ating creamy pininyahang manok. Best served while hot. Sana po idagdag nyo to sa listahan ng ating chicken recipes. Lalo na sa mga panahong nauubusan tayo ng ideya para sa manok.